Magandang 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 araw sa inyo mga kaibigan So nandito na naman tayo Nagbabalik Mr. Bean TV At kung hindi pa po kayo nakasubscribe Please subscribe po mga kaibigan At palike na rin At i-hit nyo yung notification bell Para kayo updated sa mga bago ko pang video So ngayong araw ay eh, mag-unboxing po tayo ng Digital Tester At ano pa hinihintay natin? Tara! Buksan na natin And 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano nga ba yung pinakaiba ng analog tester at saka digital tester? So, ang isa sa pinakaiba nila yan mga kaibigan Yung analog kasi, pag nagre-reading, bibilangin mo pa yung mga points points niya At yung uh, digital naman, pag labas na ng reading niya, yun na yun, hindi ka na magbibilang pa ulit So, ito na mga kaibigan, buksan na natin Ayan, parang na yung karton so sana hindi nasira yung loob yung tester natin baka naipito sa cargos yan so uh, packing list to sana hindi nasira pang naipit yung tester natin so sana hindi nasira yan at yun yung test niya, nya uh, dala battery at buksan na rin natin yung ay yun, may isa pa pala yung backup na wire free dito sa pang alligator clip ito ayan so bibilihan na lang natin ng alligator clip to uh, buksan natin yung loob ayun salamat walang pasag so naipit lang siguro talaga to kaya na UP o na pipi yung ano yung karton so ayan mukhang okay naman yung tester so yung brand pala ng tester na to ay Sotec yan so, kailangan natin buksan to para lagyan ng battery para masubukan na natin to mga ka Mr. Ben kung gumagana pa kung hindi na apektuhan yung loob so sana naman hindi nasira Kaya baka nahulog to or naipit sa pagkakarga so lagyan muna natin ng battery para malaman natin kung gumagana pa ba yung tester yan sana hindi lang kasi sayang din naman pag nasira to eh Uh, mura lang to mga kaibigan nasa 600 plus lang to so digital na uh, importante importante kasi sa atin to sa mga uh, technician sa mga nagre-repair so ito yung pinaka number 1 na uh, gamit na kailangan mo pag kayo nagre-repair so subukan na natin to yung battery lagyan na natin On natin yun okay pa mga ka Mr. Ben magana pa yung uh, tester volt millivolt ohms so dala na dito yung kapasitor tsaka yung diode sa range na yan uh, dito naman sa hertz tsaka yung sunod yung ampere tsaka milliampere yan So, yan lang naman yung mga uh, gamit or selector ng uh, digital tester na to Ayan, so takpan na muna natin para masubukan na natin na ito sa mga pyesa ang kinagandahan kasi ng uh, digital tester pagka tester mo ng mga pyesa katulad ng diode, kapasitor, resistor paano yung lalabas na value dun sa uh, screen nya yun ayun, hindi katulad ng analog na bibilangin mo pa yung maguguhit niya para malaman mo kung ano yung value ng tinitest mo So hindi naman sinasabi na pangit yung analog. Ah, uh, pinapa uh, gusto ko lang malaman nyo kung ano yung pinagkaiba ng digital at analog. So maganda rin naman yung analog. Uh, pag sanay ka na sa analog, uh, maganda yung gamitin yung analog dito sa vault na to guys uh, pindutin lang yung cell yung kulay dilaw pag gusto mo pumunta sa AC or sa DC so dito naman sa green na to dito yung ilaw nya yan so pag madilim tapos hindi mo makita yung nire-reading mo pintutin mo lang yung ilaw para uh, makita mo kung ano yung nire-reading mo ohms Ayan. So, ikabit na natin yung uh, test nya. Yan. Tanggalin yung takip. Yan, may takip yan. Bago ipasok natin. Meron naman yung uh, nakasulat dyan. Alam nyo naman kung saan yung positive at saka yung negative line dyan. Yan. Yan. Saka yung dulo to, may cover din to. Ayan. Tanggalin lang natin. Ayan mga ka-Mr. Ben, so subukan natin yung tester. Sa, yung tester natin sa saksakan. Ayan, naka-AC yan. Naka-select naka sa AC. So, ayan, may 220. 220. So, okay naman yung reading niya mga kaibigan. Oh, subukan na rin natin itister sa iba pang mga uh, pyesa. Or sa mga kapasitor, resistor at saka uh, diode uh, battery. Para makita nyo rin yung sa DC. Yan mga kamisir Ben. So, okay naman yung reading niya. So, ito na nga mga ka-Mr. Ben. So, susubukan na natin yung uh, digital tester natin. Sotek po yung brand nito. Yan. Sotek. So, susubukan na natin siyang tester sa mga battery. Battery AC. Sa saksakan. At saka uh, sa mga uh, pyesa. Kapasitor, resistor. So, susubukan na natin to Yan. On. Yan yung DC. Nakalagay naman yan. Pag pinindot mo yung cell, AC. Yan. Yan, millivolts. Yan, DC, AC din yan. Saka yung... <coughs> Sa susunod yung ohms yan. Yung... Sunod na select nya. Yan. Ohms yan. Yan. Yung... Uh, pag ganyan nakalagay Parang buzzer yan guys Pag naghanap kayo ng shirt yan Tutunog yan Yan yung sa diode Yan ang logo Tap Yan Ito yung sa taas Pag ganyang logo yung lumabas Diode yan So yan yung NF Ito uh, Para yan sa Kapasitor Pag natitister tayo Lalabas naman yung UF pag nagtester ka na ng kapasitor. Opisahan na natin gamitin yung uh, digital tester na to guys. Eh, test, eh, na tayo ng mga battery. Ayan. Naka DC tayo mga ka Mr. Ben. Uh, pag nag uh, na tayo ng mga battery, DC yung gamitin natin. Pag sa mga saksakan naman, sa mga sa transformer, AC yan. So, ito yung unang battery natin. So, medyo malabo yung uh, cellphone. Kasi yung gamit natin mga ka-Mr. Benz, yan. Yan. 6.3.6 volts mga ka-Mr. Ben. Yan. Yung full charge nito, 4.2. Yan. So, testi natin ito yung positive guys at saka ito rin naman yung negative so pula yung positive sa this prod at itim yung negative so yan guys 4.1 yung value ng battery na to so full charge pa to Liste rin naman natin yung kulay itim to yung inok inok battery Yan, 3.7 volts, uh, 4.2 din yung full uh, charge ito. So, ganoon din pula yung positive, itim yung negative. Yan, testirin natin, guys. Yan, 4.0. So, malakas pa yung ano niya, yung power niya. 4.0 pa. So ito naman yung battery ng uh China mini flashlight uh, makikita mo rin to sa mga uh mosquito killer na uh, electronics ganito rin yung mga battery niyan so testira natin so ayan mga kaibigan 0.1 so wala na talagang laman 0.1 lang yung laman nya so sira to wala na to so ito naman omni battery sa ano to guys makikita mo to sa mga chargeable na fan electric fan yan sa mga mini fan yan yung battery so testiran din natin kung okay pa ba to or sira na for bolts lang to guys for bolts so ayan mga kaibigan wala na talagang laman 0.0 So, sira na talaga ito mga ka-Mr. Ben. Ayan, tingnan nyo. Omni. So, wala na ito sira. 0.0 yung reading niya sa uh tester natin. So ito naman yung isa. Ayun, 12 volts battery. Fire uh, power sa motor to, guys. Ah uh, battery. Ayun, 12 volts. Testirahin din natin. Yan yung reading niya, guys, uh, 11.2. So ibig sabihin to, medyo low bat na kasi pag bumaba kasi sa 12 volts low bat na yan mga ka Mr. Ben so kailangan natong i-charge yung battery 11.2 nakita nyo yung negative sign guys ibig sabihin yan baliktad yung test spread natin na gamit yung positive pumunta sa negative yung negative pumunta sa positive kaya nag uh, negative yung ano natin yung tester So ito naman guys, APC na battery. Makikita nyo to sa mga uh, UPS ng computer. So, testiran din natin. And guys, may 12 volts pa siya. So, sakto lang yung power niya. 12 volts. Pero, kailangan tong i-charge kasi yung full charge kasi nito nasa 13 to 14 volts. So 12 volts na, na siya Medyo mahina na Ayun, pag Lumabas yung negative sign sa Tester baliktad yung pag tester natin guys Yung positive Pumunta sa negative Saka yung negative pumunta sa positive Pag nagtester tayo Pag lumabas yung negative So dito naman tayo guys Sa mga ano piyesa, kapasitor So 10,000 uf guys Ito naman yung isa. Nasa 1000 UF na kapasitor. Yan. saka ito naman 6.8 UF. So ito yung mga titistira natin mamaya. Resistor naman tayo, guys. Yan nakikita niyo 10k ohms. Yan hindi kasi halos makita yung kulay. Hindi masom kasi ng kamera. Ito naman yung isa, 1K ohms. Ayan. Titistiran din natin to. At saka, 220 ohms na resistor. Red, red, brown yung kulay nya. Yan. So, umpisa na natin mga kaibigan. So, dito muna tayo sa resistor. 10K. 10K. Yan, 9.9. So, bumaba na yung value niya. 9.9 na lang. Sa so, 1K naman tayo mga kaibigan. Ayun, bumaba rin yung value niya mga kaibigan. 992, 91. Yan, bumaba na yung value niya. So, dito naman tayo sa 220 ohms. Yan, tumaas naman yung value niya mga kaibigan, 222. So, pero okay pa naman 'to. Pwede pang magamit. Dito naman tayo sa kapasitor mga ka Mr. Ben. ah uh, ito yung unang kapasitor. Yan, 6.8 UF. So, so titistira natin kung okay pa ba 'to. At saka i-set muna natin yung tester natin sa NF. Yan. Kailangan naka-NF 'yan Ibig sabihin yan na sa kapasitor. Magiging UF yan pag nag-tester tayo ng kapasitor. Pag nag-tester tayo ng kapasitor guys, sinashort yan muna. Nashort ko na ito kanina eh. Yan, 6.8 UF. Yung reading niya, 3.9 na lang. So, wala na. Halos kalahati na yung binaba ng kapasitor na ito. 6.8. Tapos yung reading niya, 3.9. Wala na. Sira na ito. Nandito naman tayo sa isa sa 1000 UF mga kay Mr. Ben. So testiran din natin. Na short na rin to kanina. Testiran na lang. Pag nagt-testir kasi tayo ng kapasitor dapat i-short para makuha natin yung reading niya. So 1000 UF. Yung reading niya. Ayan, bumaba rin mga Mr. Ben, 993 na lang. Pero okay pa. Hindi pa masyadong malayo yung value niya. So, pwede pang gamitin. 1,000 UF na sa 993 pa. So, ibig sabihin pwede pa to. Dito naman tayo sa 10,000 UF mga ka Mr. Ben. Ayan. Medyo malaking kapasitor to pang ano to. Power supply. O pang amplifier. Ayan. 7,000 UF at saka yung reading niya, medyo matagal yung pag reading yan 11.2 so tumaas yung value ng uh, kapasitor na to ang isa so pwede pa pwede pa to pwede to sa mga ano pang uh, amplifier tapos mga ano uh, power supply pwede pa so ito na lahat yung mga tinister natin mga ka Mr. Ben at kung may natutunan kayo sa video na ito mga ka Mr. Ben uh, huwag nyo pong kalimutan mag like, share and subscribe po at hit nyo po yung notification bell para kayo i-update sa mga video ko pang i-upload so maraming maraming salamat po sa inyong lahat and kita kit sa susunod na upload bye bye